Hello mga kamasters. Ayan, magpupur naman tayo ng isang latte art ngayon. Turuan ko kung paano magpalinis ng latte art. Ipaikot niyo muna ang inyong gatas sa surface ng kape habang ito ay halip malinis ay gawin nyo lang, paikot-ikutin nyo lang at pag nalinis na, saka na kayo mag-latte art. Ayan na guys, mag-latte art na tayo. So yan, ganyan lang guys ang pattern ng ating unicorn or pegasus kung tawagin. So yan, sundan nyo lang yung pattern na yan guys, napaka-easy lang. Tingnan no, tingnan nyo naman no. Napaka-easy, ini-slow mo ko yan para makita nyo kung paano mag-pouring ng latte art na ganyan no. So yan, so kailangan lang ay focus at kailangan nyo lang ay concentrate yan sa mga pattern na yan kung paano paano yung unang dropping nya, paano yung unang cutting nya. So yan guys, malapit na matapos. Yan lang guys, no, yung buntot nya yan, saka yung paa nya na yan. Yan, meron tayong paa dyan, tapos meron pa tayong paa sa gilid. Yan na, paa pa rin yan. Yan, isa pang paa. So unicorn na guys, yan ang ka-easy guys ng unicorn no? Or pegasus kung tawagin. Ayan ang mga master ang ating nabuong unicorn or pegasus na latte art. So guys, mga master, thank you guys for watching and don't forget to hit and like, subscribe to my YouTube channel for more videos. Sa uulitin mga master, thank you for watching. Babu.